So, yung pandemic, and hindi tayo lahat makalabas, no? So, hindi tayo busy. Ito yung pinakamagandang opportunity para makabuo tayo ng bagong skill set. And yung computer building, pagbubuo ng computer is isa sa pinakamagandang skill set na ma-acquire natin. Since karamihan ng bagay ngayon is computerized na or digital na. So, whether we like it or not, sooner or later, magbubuo na rin tayo ng sarili nating computer in the future, in the near future. So, medyo complicated pag nag-build ka ng computer, especially kung baguhan ka. No? Kasi medyo maraming components, medyo maraming variants, maraming brand, and nakakalito. No? Especially kung baguhan ka, wala kang idea. So, hindi natin maiwasan na nakabili tayo ng incompatible ng mga components na minsan hindi natin nagagamit yung feature dahil incompatible dun sa ibang parts. So today, pag-uusapan natin, i-discuss natin yung mga dapat kinoconsider natin pag bumibili tayo ng mga PC parts. So para maiwasan natin yung mga common mistakes sa pagbili ng parts. So isa-isay natin lahat ng mga component. So i-discuss natin lahat dyan in just a moment. Okay, hello guys, welcome dito sa channel na to. So this is my first ever video, so paki-click yung subscribe button dyan sa baba, paki-share na rin para lumago yung channel na to. So let's get back to our topic. Pag magbi-build tayo ng computer, ang first ko consider natin is kung para saan ba yung i-build natin computer, no? Dito sa video na to, i-classify natin siya into three classifications, no? Which is class 1, 2, and 3. Yung class 1 build is for light usage lang, no? For example, is email, browsing, office tasks, so yung mga typing lang, no? Yung class 2 naman is for gaming, and the class 3 one is yung hardcore task, which is, for example, video editing, photo editing, rendering, or AutoCAD. So first, unahin natin yung processor, which is the brain of the computer. Pag bibili tayo ng processor, meron tayong dalawang choices. So we have the Intel and the AMD. So Intel is yung mas expensive na brand, pero mas kilala sila for higher clock speed. And then yung AMD naman, which is kilala ngayon dahil mas mura sila. And then mas maraming cores and mas maraming threads dun sa price range nila, no? So meron dalawang bagay na nakaka-affect sa performance ng CPU or ng processor, which is the clock speed and then yung cores and thread. Yung clock speed is siya yung speed ng CPU, siya yung nakaka-apekto dun sa speed, dun sa responsiveness and snappiness ng system, and then yung cores and thread. So yung cores is siya yung processor sa loob ng processor. So for example, 4 cores. So ibig sabihin sa dun sa loob ng processor na merong 4 na physical processor pa sa loob. And then yung threads naman, siya yung cores sa loob ng cores. So logical cores yung tawag sa kanya. So hindi siya physical, logical cores lang. Meaning sa system lang siya binabasa. So basta tanda lang natin, the higher clock speed the better, kasi mas mabilis yung system natin, mas snappy yung system natin. And the more cores and more threads, much better din, kasi mas maganda yung performance niya sa multitasking. Well, pagdating sa processor, pag dun sa class 1 build, which is light usage, so i-recommend natin minimum of 4 cores, no? So 4 cores, 4 threads, or 4 cores, 8 threads. So kayang-kaya na niyan yung multitasking, such as multiple tabs ng Google Chrome, kaya mag-o-open ka ng maraming application, Word, Excel, o iba-ibang application. So kayang-kaya na niyan. Medyo future-proofing na rin para kung gusto mo mag-gaming ng konti, so kayang-kaya na niya yung 4 cores. Kaya na niya yung mga latest games, pero hindi ganun kataas yung settings. Pagdating naman sa gaming, yung class 2 build natin, we recommend getting 6 cores. So 6 cores, 6 threads na processor. Para kung gusto mo mag-gaming, then gusto mo rin mag-streaming, so kaya-kaya na niya mag-multitask. And then pag doon naman sa class 3 build natin, so we recommend 8 cores and higher. So 8 cores, 8 threads, or 8 cores, 16 threads. Mas maganda. Kasi yung mga task na yan, yung video editing, yung photo editing, yung rendering is medyo reliant yan pagdating sa CPU. So medyo intense yan sa CPU. Kaya mas maraming cores, mas maraming threads. Mas another thing to consider naman pagdating ulit sa pagbili ng processor is yung overclocking. So ano ba yung overclocking? Overclocking is yung pagpupush mo dun sa limit ng speed ng CPU mo para mas makagain ka ng more performance, no? For example, is yung i7-9700K. Which is yung base clock niya lang is 3.6, pero pag in-overclock mo siya, aabot yung clock speed niya sa 4.9 GHz, which is
malaking boost dun sa speed ng system natin. So note, hindi lahat ng processor sa market is overclockable or unlocked. So paano malaman kung overclockable or unlocked yung CPU na bibilin mo? So sa Intel, usually naglalagay sila nung letter K sa dulo nung model number ng CPU. For example, is yung i7-9700K or yung i5-8600K. So meaning, yung mga processor na yan is unlocked or overclockable. Pagdating naman sa AMD, mas pinadali nila yung buhay natin since halos lahat ng mga latest na processor ng AMD, Ryzen 3, Ryzen 5, Ryzen 7, Ryzen 9, lahat yan is unlocked na or overclockable. So, medyo hindi tayo mahirapan pagdating sa AMD. Next naman is yung motherboard natin. So, remember na kapag bibili tayo ng motherboard, make sure na compatible yung board natin dun sa CPU na bibili natin. So, usually naman, no, lucky for us, karamihan ng mga computer stores ngayon is binibenta nila yung CPU and yung motherboard ng bundle na. So medyo hindi na tayo mahihirapan. Pero kung separate mo bibilin yung CPU tsaka yung motherboard, mas makatulong sa'yo kung i-search mo muna online yung bibilin mong processor or bibilin mong motherboard and check mo yung compatibility dun sa motherboard or CPU na bibilin mo para hindi ka magkamali. So yung mga motherboard usually is maraming type yan. No? So pinaka-common na type is yung ATX and then yung micro ATX. So pinaka-obvious na difference yung dalawang board na yan is yung size nila. So mas makapansin nyo, mas malaki yung ATX board kumpara dun sa micro ATX board. So yung ATX board, mas marami siyang expansion slots at yung PCIe slots. Mas marami siya. And then, mas malaki yung RAM capacity niya compared dun sa ibang type ng board. So, ang plano mo is mag-attach ka ng multiple GPUs, for example, for more graphical power. Or mag-add ka pa ng maraming peripherals, such yung USB expansion card or sound card. So, I suggest bumili ka ng ATX board. Pero kung hindi naman, kung gusto mo lang simple setup, isang GPU, then wala ka na ibang ikakabit. So, go for the micro ATX since mas mura yung micro ATX compared mo dun sa ATX board. Isa pang i-consider mo pag bumibili ka ng board is kung supported ba niya yung overclocking. So kung bibili ka ng overclockable na CPU, kung bibili mo naman board is hindi supported yung overclocking, masasayang lang yung CPU mo since hindi niya magagamit yung overclocking feature. Gagana naman siya, walang problema, pero hindi mo magagamit yung overclocking feature nung CPU mo. And ganun din kung bibili ka naman ng hindi overclockable na CPU, and then bibili ka nung board na supported yung overclocking, sayang lang din yung feature ng board. So tandaan nyo, yung overclockable na CPU and board is mas mahal compared dun sa non-clockable. So medyo waste of money kapag bumili ka ng hindi compatible dun sa dalawa na yun. So paano mo malaman kung supported ng board yung overclocking? Usually sa Intel, kung dun sa processor, nilalagay nila yung letter dun sa last digit ng processor, doon naman sa board, makikita natin yung letter dun sa first digit. So, dun sa Intel, they usually place letter Z or Z dun sa umpisa ng motherboard model followed by 3-digit number. For example, yung Z370 or Z390. So, yung mga board na yan sa Intel is supported yung overclocking. Pagdating naman sa AMD, so meron silang mid-range na board which is start with letter B. So, andiyan yung B350 or B450. So, depende dun sa CPU generation mo. Pagdating naman sa high-end board nila, andiyan yung X-series which is, for example, yung X570 board. So, yan yung mga board na supported yung overclocking. Pagdating naman sa RAM, random access memory. So, sa class 1 build, i-recommend natin minimum of 8GB of RAM since yung mga latest application kasi medyo matakaw na sa memory, no? So for class 2 naman, yung gaming, we recommend 16GB of minimum RAM. Para kung gusto mong gaming nga, and then streaming, hindi ka kakapusin sa RAM. And then lastly, yung class 3 build natin, we recommend 32GB or more RAM. Kasi medyo matakaw din sa RAM yung mga applications na yan. So kagaya ng CPU tsaka ng motherboard, meron din compatibility yung RAM dun sa board, no? Yung RAM kasi is may iba-ibang speed dyan. For example, is 2400, the 2666, and the 3200mHz RAM, no? And then yung board naman is meron lang siyang maximum supported na speed. So for example, kung bibili ka ng 3200mHz na RAM, and then ikakabit mo siya sa H310M-D na board. So gagana yung RAM, pero underclock siya sa 2666mHz dahil yun lang yung supported nung. Tandaan nyo rin, pagdating sa RAM, mas mataas yung speed, mas mahal yan. Kaya kung bibili ka ng
RAM na hindi supported ng board mo yung speed, medyo sayang lang din sa pera. So make sure na check nyo muna yung maximum supported speed ng board nyo bago kayo bumili ng RAM. So another thing to consider pagdating sa RAM, taking advantage of the dual channel memory. Ano ba yung dual channel memory? So kung check natin yung mga specs ng motherboard niya, no? So mapapansin natin na karamihan ng mga latest boards, supported niya na yung dual channel memory. Yung pagdi-dual channel is meaning, bibili ka ng dalawang stick of RAM instead of one stick. For example, kung balak mo is mag 8GB of RAM ka, so bibili ka ng 2 times 4GB identical RAM instead of one stick of 8GB memory para ma-take advantage mo yung feature na yan. So explanation dyan is kasi yung bandwidth ng dalawang memory stick is mas malaki compared dun sa one stick ng same size na lang. So sabi ng mga experts, makaka-gain ka lang ng 25 to 30% more performance by taking advantage of the dual memory channel. The next one is the storage. Dito natin install yung mga OS, dito yung file storage natin, yung mga videos, yung mga media. So remember na merong iba't ibang klase ng internal storage. Andyan yung traditional hard disk drive. Andyan yung hindi sikat na SSHD, which is a solid state hybrid drive. Next is yung 2.5 SATA. SSD, and lastly yung M.2 SSD. So kahit anong build pa yan guys, class 1, class 2 or class 3 build, so I highly recommend na bumili kayo ng SSD. So SSD is a must. Kung may budget ka, then go for the M.2 NVMe drive. Pero bago ka bumili yan, make sure na merong M.2 slot yung board mo. At kung meron ma, supported niya yung PCIe. Kasi meron dalawang klase ng M.2, which is the SATA and the PCIe. So obviously mas mabilis yung PCIe over SATA. Pero kung wala ka namang budget or wala ka namang M.2 slot dun sa board mo, yung 2.5 SATA SSD is okay na yun. Kahit yung minimum ng 120GB lang para dun mo lang i-install yung operating system natin. And then you can go for a 1TB to 2TB Seagate Barracuda 7200 na hard disk drive para doon natin ilalagay yung mga files natin, yung ibang games natin, yung mga dinownload natin para hindi ma-overload yung drive C natin, yung 2.5 na SATA SSD. So marami na nagsabi na ito guys, and sasabihin ko rin na once na nakagamit ka ng SSD, hindi ka na babalik sa HDD. Next is yung GPU or graphic card. Sa class 1 lang naman, class 1 build, kung mag-i-email ka lang, magbabrowsing ka lang, manood ka lang ng video sa YouTube, yung mga built-in GPU ng mga processor natin is enough na. So hindi mo na kailangan gumastos pa ng mas malaki since kaya niya naman yung mga application na yan. Pero kung mag-i-gaming ka or yung class 3 na build, class 2 and class 3 build at may pera ka naman, I highly suggest na kunin mo na yung pinakamahal, pinakabagong mga model ng mga GPU ngayon. Like the GTX 2080 Ti or yung RX 5700. Kasi iba talaga yung performance ng mga GPU na yan. Pero kung medyo tight budget ka, no? Pero gusto mo yung sweet gaming experience pa rin, I highly suggest na ang kunin mo is yung GTX 1650 or yung RX 570 ng AMD. So itong mga GPU na to is less than 10,000. Medyo pricey pa rin, pero kung compare mo dun sa mga high-end GPUs, malaki yung na matitipid mo, pero maganda pa rin yung gaming performance ng dalawang card na yan. So hindi ko na masyado pahabain sa GPU kasi medyo self-preference na lang yan pagdating sa budget mo. Next naman is yung power supply unit, PSU, no? So I highly suggest na huwag natin titipirin yung PSU natin, no? So imagine bibili ka ng mga mamahaling parts like yung board mo, yung processor mo, yung GPU mo, and then titipirin mo dun sa PSU mo na pag sinaksak mo ay nag-short and nasira lahat ng iba mong components. So sayang naman. So I highly suggest wag mong titipirin yung power supply mo. Yung suggestion ko rin is pagbibili tayo ng power supply, hanapin natin yung 80 plus sticker and go for branded ones. Andyan yung Thermaltake, andyan yung Cooler Master, andyan yung Corsair. So maraming brand na hindi naman ganun kamahalan pero maganda yung performance, no? Maganda yung quality. So yung 80 plus sticker guys is meaning 80% efficiency when it comes to 20%, 50%, and 100%. So yung wattage naman, magdidepende ka na lang sa dami ng components mo, no? For example, typical lang naman yung setup mo. So meron kang isang GPU, meron kang isang SSD, meron kang isang HDD. So sapat na yung
400 to 500 watts. Pero kung magdadagdag ka ng multiple GPUs, or for example, maglilimang hard disk drive ka, so I highly suggest na kumuha ka ng mas mataas na wattage like 600, 700, 800 watts para sapat yung power na ibibigay ng power supply mo dun sa dami ng components mo. Kung may budget ka, then go for the full modular one para mas madali yung cable management since hindi mo kailangan i-deal with yung mga extra cables or mga extra wires na hindi naman kailangan. Pero kung wala ka naman budget, okay lang din naman yung hindi modular. So, sipagan mo na lang yung pagtatay ng mga cable para mas maganda naman tignan yung system natin. And last naman is yung CPU case. So, dito pwede na tayo magtipid, no? Since maraming mga case dyan na mura lang pero maganda naman yung build, no? So, make sure na i-consider mo yung size ng board mo. Sabi ko kanina, di ba? Yung ATX board is mas malaki dun sa micro ATX. And yung ATX board is hindi yan papasok sa micro ATX na case. Pero yung micro ATX na board, papasok yan whether it's or ATX case or micro ATX case. So baka mamaya bumili ka ng micro ATX na case pero ATX naman pala yung board mo. So, hindi papasok yan. Then, I highly suggest then na you go for a case na kayang i-accommodate yung 3 or more fans para medyo maganda yung airflow dun sa system natin. Kung meron kang budget, you can go for RGB fans para medyo satisfying. Medyo cool naman yung system natin. Pero kung wala, okay na yung mga regular fan. So, additional suggestion lang guys. No? Kung ang build mo is for gaming, so I highly suggest na mag-invest ka more on GPU. So, okay na yung mga 6-core CPU, then mag-invest ka ng mas mahal pagdating doon sa GPU. Ano naman sa class 3 build. So, I highly suggest na okay na yung mga mid-end na GPU, then go for high-end CPUs, no? Na maraming cores and maraming threads. Kasi nga sabi ko, yung mga video editing, photo editing, pag marami ka ng tabs dyan, is medyo mabigat na yan sa CPU. So, mas maraming cores, mas maraming threads yung CPU mo, mas mabilis yung clock speed, mas maganda yung performance pag nagtatrabaho ka na. So that's all for this video. So meron ka bang suggestion para sa iba pang PC build? So leave it on the comment below. And if you find this video helpful, please click that like button and subscribe ka na rin for more future videos. So thank you for watching guys and God bless.